Hello, good morning. Good morning, everyone. So today is June 9th. That's my birthday. Okay. So we have a job today. Ang report natin ngayon ay ito po. Pakita na natin. So umpisa na natin ang ating report. I show. Okay, refer na natin ang dapat i-refer. So, ito yung ating i-refer ngayon. It's a GPU. It's a GPU. Okay? So, hindi ko alam kung saan siya galing. Walang address. So, ayan. Wala ding naka-identify na problem. Okay. Dahil walang identification na problem, nasunog ba o whatever, nasunog ba o hindi. Okay, let's try. Let's proceed. Repairing station. So, ay meron siyang 8 pin. So, diode mode. Let's check the 12 volts on the PCI slot. Oh, what's that? What happened? Tama ba? Oh, ano? So, may problem yung kanyang MOSFET? So, tingin ko may problem yung MOSFET niya. So, hindi pala kita. Ayan. Ano nga natin. So, dapat, ang palo niya is, ano lang, sa ground kasi yung ating, ano, yung ating bio, tawag dito, red probe. So, pasin niyo yung palo niya, baligtad. So, pag binaligtad ba natin, baligtad. So, bakit kaya ganun? Ayan. So, dapat ganito kasi yan eh. Yung number, ganyan dapat pag nakaganito. So, hindi ko lang alam kung nagalaw siya. Kasi nasusukat natin yung kanyang 12 volts na eh. Baligtad. So, never mind. So, let's proceed. So, tama ba? Sira ang multimeter natin. Bakit yun? Yeah, ba't baligtad siya? So, ngayon lang ako nakapag-tester na ganito. So, tingnan natin sa likod. Bakit siya baligtad? Ayan, tab? Ground? Baligtad? Ngayon lang ako nakapag-tester na ganito. Bakit kaya? So, testingin natin. Ano problema? Isa lang natin. So, let's check. Yan. Isa lang natin dito. So, ang gamitin natin ay... So... This HDMI ang gamitin natin ay ano, DBI na lang. Kasi na akin DBI, ito pala. Okay, check natin by DBI. So hindi kasi basta-basta nasisira yun sa DBI, kaya yun ang gagamitin natin, okay? Let's power on. Ay, wala pa lang ano. Sorry. Wala naman display. Okay. Check natin. Kalimutan natin yung ano. 8 pin. Power off. Iwan natin yung 8 pin. So, okay, power on. So, same issue. Di pa rin naikot yung pan.
Wala pa rin display. Pa not spinning, so it's dead. Totally dead. So, check natin. Plug natin on board yung ating... Ayan, may display on board. So, ibig sabihin, ang GPU chip natin ay hindi na-detect ng ating motherboard. Kasi may display siya sa on board. Ayan. Basta naka-encounter kayo ng ganon, hindi siya nag-display sa kanyang PCIe. At onboard lang siya nagdi-display. Ibig sabihin may problem guys ang ating video card. Ayan. Halata naman doon sa sukat pa lang natin. May problem siya. Okay, patayin na natin. So, may problem talaga. So, sukat pa lang. May problema na. Oops. So, proceed na tayo sa repairing. Ayan. Ganito guys, is dead. Hindi umiikot yung pan. So, kung hindi siya tanggal ang pan, so, hindi naman siya tanggal, nakakonect pa rin siya. It's malamang GPU chip yung problem. Kung walang mga nawawalang ano dito, pyesa. So, tingnan natin. Pag ganito kasi mga nare-repair ko na nakapull speed agad ang pan at saka hindi umiikot ang pan, it's a dead. Maybe GPU chip ang problem, then ano siya, voltage controller ang kanyang problema. Yung pinakamalaking IC ng mga GPU. Power controller IC. Yan ang problem pag naka-full speed na gano'n. So, tingnan natin kung bakit siya naka-dead. So, wala namang masama kundi hindi subukan. At tingnan, alamin natin kung bakit. Malay natin, ma-repair natin, ay di may kita tayo, then masaya. Okay? Masaya tayo at may kita. Okay, buksan natin siya. Ayan. You can see. So, okay naman siya. Malinis siya, guys. Actually, dual BIOS siya. Pero, kung may problem kasi yung BIOS natin, may pan-spinning siya. Mag-spin yung pan. Then, bukod sa mag-spin ng pan, complete yung voltages kapag may BIOS ang problema. Yun kasi ang mga GPU, may power siya, may makukuha tayong power, yung BIOS. Ang function lang naman kasi ng BIOS is, hindi naman siya, sa voltages eh. Makaka-apek kung hindi siya shorted. So, tingnan natin. Kung shorted ba yung BIOS. Kasi kung shorted yung BIOS, possible. Kasi well, hindi siya magpa-power, mag-aano din ng ano, mag-out ng controller, power, ng mga power voltages. Okay? So, madumi yun sa likod, yung harap malinis. So, bakit kaya? Madumi ang likod pero malinis yung harap. Siguro binuksan, nilinis, tapos yung likod hindi binuksan. Okay, alamin natin kung bakit siya. So, tanggalin ko na yung, kasi, madudumihan na naman yung kamay ko. Kumakalat kasi lagi pag di ko tinatanggal. Okay. So, may switching yan. So, naka-1 yung, 1 yata yung BIOS niyan. Ibig sabihin, dual BIOS siya. Sabing dual BIOS, isa. BIOS ba yun? Then, sa ilalim. Okay. So, testingin natin. Ito kasi yung pinagtataka ko lang dito, guys, is pag diode mode, hindi siya magbabaligtad ang reading dapat. Pero, baligtad kasi siya dito. Dapat ang reading niyan ay based sa mga coil, ganito siya. Ay, yun. Ay, baligtad din. Dapat hindi siya ganyan.
ganito siya sa mga big core. So big core natin ay 5. So ilan ang ating ano? 4. So may 1 volt. So okay pa yan. So ang ating tinatawag na memory controller core. Ayan. So 36 millivolts. So ito. Okay yan. Itong tatlo na ito sa B-core supply yan. BPX, BCC, BDDD, BPX, ganyan. So, hindi ko masyado inanay yung mga ganun, mahahaba kasi. Kung may board video tayo, nakikita natin yan. Mga BDDD, BPX, ganyan. B-core. Basta ito, supply yan sa puntang galing dito yan. Ito. Itong isa na to. Dito yan. Meron pala siya dito nakabukod. May nakabukod pala siya guys na isa. Ito. Itong ano na to. Supply para dito yan. Yan. Tapos ito. Ay para naman dito. Yan. Kasi ito. Panigurado. Ito ay 0.9 or 1 volt. Yan. Yeah. Kasi kung wala na yung 1 volt. Sa 0.9 na siya. Or 0.8 something. So ito ay. I think this is a. Ito ano, ito yata yung 1, ito yung 0.9 or 0.8, yan. So, ito ay controller. Saan ba ano yung controller? Kasi kung 1 volts. So, I don't know, hindi ko masyado kabisado yung mga tinatawag na liquor. Bakit kaya siya baligtad? Yun ang pinagtataka ko dito. Pag ganito kasi, may problema to. Baliktad siya eh. Oh. So, it is... I think nagalaw na talaga siya. Parang nagalaw siya eh. So, continue tayo. Baliktad siya lahat to. Talaga. Ngayon lang ako naka-tester ng ganito. Limit ang ginagamit sa ground. Sige. Maligtad siya lahat. Bakit kaya? So, inspects ka natin ang likod. So, tayo microscope. Inspect natin ito. Bakit ako nagtataka dito? So, nagtataka tayo kung bakit siya baliktad yung reading. Ako nasaan yung problema. So, alin dito ang BIOS? Ito. BIOS to. Ito pala. Dalawa. BIOS. So, basta may Q. P25Q. I think sa BIOS yun. So, ito ay I think pan controller. Or dito ang pan sa kabila. So, 3.3. O yung 1 volts kanyan. Danog mo mula. Pag mga ganitong dead. So, continue. Inspect natin. Ito baka makita natin. So, ito. Maraming dumi. So, ilinis na siya. Ito siguro ang cause nun. So, buka natin siyang tanggalin mamaya lahat. Yung mga IC na yan. Iisa-isahin natin yan dahil naka-dead siya eh. Saka, ayan o.
madumi siya. Ayan, alamin natin kung dapat kasi hindi siya nilinis. Pag ganyan kasi ang ano. So, pare-parehas naman yung upper MOSFET. Pare-parehas. Ito yung upper MOSFET natin. High side. Then, this is sa mga low side. M90, 98, 30, tama, 30, 3098M. Okay, preparation sa baba. Isa-isayin natin yan guys mamaya. Ito yung kanyang controller, voltage controller. Yan, pag walang power, dyan. Kaya lang wala yan. May ka-firmware yan, mga ganyan. May firmware. So, ito yung ating... Ano to? Sapan siguro to. Ayan, wala ka tayo makitang... Wala tayo nakitang ano sa inspection natin. Tingnan natin dito sa kabila kung anong reading. Iba talaga yung reading niya. Ayun, but naman ako. Bakit siya baliktad? Ngayon ako ng ganitong ano. May mga na-repair na kasi akong apps, FFX. Ang muna, XFX na model. Pero hindi ganito yung reading. So, yun yung pinagtataka ko bakit ganon. Okay, maaga na tayo. Isa lang natin sa external supply. Tapos mag-voltage checking tayo. Tingnan natin kung may parts na walang ano power or may power siya. Tingnan natin kung may pumasok na supply. Ayan. So, voltages tayo. Ayaw mo ano. Okay. Let's power on. Iinit ba ang chip? Wala. So, no power. Dito, may 12 volts. Wala din. It's fully short. Ah, it's fully ano talaga. Huh? Wala lang pumasok na 12 volts. Ito. Wala din. Tama ba tester natin? Okay. Hindi pala naka ano. Okay, may 12 volts sa 12 volts. Ha? Ano to? Ah, binaliktad pala ni Athena yung ano. Kaya pala ganun. Ano ba yan? Pinaglaro pala ni Athena yung artist. Ayan, sa batang ito. Nga pala, reading, wali-waliktad. I see. Ay, ang anak ko talaga, pinaglaroan pala yung tester ko. So, wala tayo dito. So, tingnan natin kung may BCC. Abiin. So, abiin yan dito eh. 5 volts. Wala din. Nine volts ba? Bin. Ang bin niya. Bin. So, wala talaga siya. It's dead. Okay. May 12 volts naman siya.
Paano itong isa? Sa panto. So may supply siya na... Twelve. Ah, siya. 3.3. Okay. No, ibig sabihin, walang supply ang kanyang ano, lahat. Ito yung bias niya. Walang supply. Ah, meron. 3.3. So, may supply ang bias. Talagang patay lang siya. Okay, may supply ang bias. So, buhay ang bias chip natin. Dalawa to eh. Okay, this is a number 2 bias. Ayan, may supply siya. Buhay. This is a 5 volts. 11. 3.9. Okay, buhay din. Buhay din ang ating mga gates. Itong isa. 3.3. 5 volts. So, dito itong isa. Dead. Okay. Try natin. Switch tayo ng BIOS. Tignan natin kung may effect. Power on. So, still. No effect. Still na effect ang BIOS. So, yung ating... Hindi, walang supply yung memory natin kasi wala eh. Okay. Walang chance. Baka natin magpalit ng IC. Ito. Anong IC meron kaya tayo nito? So, yun lang wala. So, wala tayo. Ganong IC. Ano ba yan? Wala. So, mayroon tayo dito nakuha, guys, na donor. Okay, may nakuha pala akong donor dito, guys. Same model siya. Ayan. So, pares, yung isa, version his, at saka itong isa ay SF, kasi his yung ano nito eh. Itong isa naman, XFX. Yan. So, ito kasi, siya dead GPU. Okay. Siya dead. Siya GPU chip problem. No supply at all. So, inano natin yung IC. Inuha natin. Ano kasi ito eh. Pero same ano siya guys. Same model board. Same model bang. Ito ay RX580. Ito ay RX570. Pero ito, his brand. Ito ay XFX. Itong ginagawa natin. Okay. So, nalipat ko na siya, guys. Na-transfer ko na yung IC. So, mabalik ko na lang yung old na IC. So, balik natin. Para ano. So, binabalik ko kasi yung mga sirang IC. So, kailangan natin siyang ibalik.
Okay, it's done. Ayan. Tapos lagyan na lang natin ng X pag mga sira. So, yung X. Ah, bakit pala natin inikisan? Alam ba natin nasira? So, sira yan, guys. Pag ganyan na, ano, wala kasi siyang ano, output eh. Napansin nyo, guys, yung ano. Lagyan natin yung X. Kasi, pinagpalitan na kasi. Ano. At takagod. Sana. Nasa isip ko lagi. Mahilig kasi ako mag-iikis guys pag sira na. Tapos binabalik ko para hindi na, hindi ko na rin siya magamit sa susunod. So, lagyan ko siya ng X. So, dyan ka na muna. So, ito ay linisin lang natin. So, hindi pa naman natin sure kung gagana o hindi. Pero, wala kasi siyang output guys. So, yung IC na inaano natin ay walang output. Ang ibig ko sabihin ay dapat kasi may supply siya na papunta ng GPU. Yan. Explain ko na lang why bakit ko ba sinasabing sira yung IC na yan. Ginahita natin baka kasi magtaka kayo. Ayan. So, explain natin habang mainit-init pa. Mainit pa kasi habang nag-explain tayo. Okay? Okay. So, ano bang function ng IC na yon? So, mga RX 580. Okay? Ang function ng IC na yon, yung IC na to, kasi dual bias ito guys ah. Yung iba kasi, so lapit natin yung camera. Okay. Ayan. Masyado palang malaki yung camera. Sorry. Ayan. So, nasa na yung ating tweezer? Ayan. Ang function guys, itong IC na ito ay, ito kasi dual bias. Ito may switching tayo dito na bias. Ayan. Sa tagliran. Ayan, may switch. Ayan. So, hindi ko alam para sa inyo isang BIOS. So, I don't know. Kailangan din kasi program yan. May difference. Full functionalities yan. Halimbawa, gusto mong... I think this is a OC. Pag minsan kasi, yung mga OC na GPU is may switching BIOS. Pwede mo kasi siyang i-pull, ano, tawag dito. Pwede mo siyang... Wala na kasi yung mga sticker, ibig sabihin nagalaw na itong GPU. Pwede mo kasi siyang i-pull yung kanyang memory. Memory hertz, megahertz. Yung iba kasing BIOS ay maba meron lang yung baba mababa yung hertz niya na hindi sinasagad, ginagamit yung buong lakas ng kanyang VRM. Yan. So ito, may dalawa switching BIOS. Pwede ka magda dual BIOS din. Isa pwede mong i-pull, yung isa pwedeng sa bawasan lang na kaunti. So, mas maganda as yung lower. Hindi ginagamit masyado, pinupull natin. Kasi yung pag-pull din kasi, nakakasira. Mabilis siyang nakakasira. Kasi parang pag in-overload mo kasi siya, mag-overheat siya. Yung parang ganun yung nagiging cause. Kalimita sa mga OC kasi na ginagawa ko. Yung ganun, nasisira agad yung mga VRAM niya. Yan, dahil sa napupull load siya. So, pag nag-black screen pa naman yan, hindi natin matetest. Ano kasi ito eh? AMD. Yan. So, AMD GPU. Ayan. So, ayan. I-explain ko habang nagpapalamig. Mainit pa kasi. So, ito yung dalawa nating BIOS. So, ito ay ang ating supply para sa... I think this is a supply for... kalimitan kasi yung iba 1 volt. So, ito ay supply sa... Hulaan natin ito sa dalawa. Supply ito sa... tawag dito. Sa kabila. Flip nga natin. Para sure. Ito kasi ay either 1 volt or 0.9 linear. Ito naman ay either 0.9 or 0.0. 2.8. Yan. Something. Ito kasi sa B-core. Then this is a controller for this B-core. Then ito naman ay this is a controller IC. Mag-BBIN siya ng, alam ko, I think 5 volts yung BIN nito eh. Itong IC na ito, din mag-output siya ng 0.9 or 1 volts, yung mga ganyan. So, inaano ko lang guys, hindi ko kasi alam yung exact ano nito kasi wala tayong schematic board view. So, hindi ko alam yung exact voltages. Yan. Pero ito, matik ito sa
itong parts na to guys ay para sa VRAM dito sa ano na to. Yeah, dito yung supply 1 point. This is a micron, this micron memory. Okay, yung ano niya, logo niya is micron M. Yeah, so this is a micron memory 1.3 to 1.5 volts ang kanyang voltage supply. So dito yung galing. So ito naman isa na to, I think this is a PAN IC dito yan sa PAN. Yeah, siya yung nagahandle ng PAN IC. Okay? Ito naman isa na IC na to, ito naman yung tinatawag na voltage controller sa lahat to all. Yeah. Minsan pag dead yan, kailangan kasi nito ng firmware. I'm not sure, hindi pa ako nakapagpalit ng ganito kasi na ano. Nakapagpalit na rin pala ako ng ganito kasi, ng ganito guys, itong IC na to. May firmware kasi ito, hindi pa rin siya gumana. Excuse me. Ayan, nakapagpalit na kasi ako nyan. Hindi pa rin gumana, ilang beses na. So, kahit kasi siya, kuhanin mo siya sa ibang model. May firmware kasi yan guys. May ibang model ba yon? I think hindi siya kasi gumana. Bumili na rin ako brand new nitong ano to. Yeah, voltage controller kasi ito. So, mayroon niyang firmware. Yan, yung mga gantong mga matataas yung ano, may mga 0.9, 0.8 na B-core or mga core. Yan, yan. So, may ano siya, may mga firmware na yung mga ano niya, BWM. Yan. So, yan. Dito na tayo, balik tayo sa ano. So, ang functionalities nito guys, kagaya nito, ang problem nito ay walang power, not detected. Okay. So, dito na papasok yung IC na ito, ang function nito. Ang IC na ito is, mayroon siyang BIN na, I think, 11 volts. Yun, so, 11 volts or 12 volts, yan. May BIN siya na 12 volts sa kanyang pin number 3, kasi ito ay 1. Din ito ay 1, din ito ay 3, 2, din ito yung kanyang tawag dito, BIN sa pin number 3. Din ang voltage out nyo guys ay pin number 5, 6. Ayun, pin number 6. So, ayan, para hindi kayo mahirapan, i-share na nga lang natin yung ano, i-search natin yung ano. Ito siya guys. Ayan. Share screen. Okay. Ayan guys. So, lakihan natin para naman... Ay. Mali ang ating pag-zoom. Dito wala. Ayan. Ito siya guys. Ayan. So, meron tayong inibole. Ayan. Ito yung IC natin na hinahanap. Pag nagsisearch kayo guys, search nyo lang yung pangalan yun. Kasi ito yung pangalan ng IC. So, nakikita nyo bang nire-record ko? Ayan. Search nyo lang itong IC na yan pag nagsisearch kayo. So, minsan kasi, ayan, ito lang binibigay nila. Pero pag minsan, nahirapan kayo nagsearch kasi ito lang yung kinukuha nyo yung IC number. Dapat kunin nyo buo para ma-search nyo ngayon sa mga shopping center, online shopping center. So, ito yung IC natin, guys. So, model natin ay AP5932. Ayan, APL5932. So, hindi ito, guys, ha? Kasi may number yan, guys. Ayan. So, may difference kasi yan. So, ito ba ay PUC, BIS, controller, NC. So, parehas pala to. Halos parehas. AB, then CD. Yung sa atin ay A kasi yung sa atin. A yung nasa dulo eh. Ito A. Yan. Okay. Kaya dito tayo sa mag-focus sa isa na to. Okay. So, ngayon, ang BIN natin, dito papasok yung ating voltages. And guys, sa BIN, number P, number 3. Pumasok yan dito guys, voltages na to. So, dito yung voltage out niya sa kabila. So, magkatapat lang naman pala sa pin number 6. Ayan. So, kanina, tinitester natin yan based on sa una nating ginawa na makita yung sa unahan ng ating video. So, may voltage yun tayo. I think this is 3 volts or 12 volts. Ulitin na lang natin guys kung ilan. Ayan. Basta may voltage yun dyan, tapos may, kailangan may out dito. Ang problema kasi, wala tayong voltage out dito. Wala din tayong voltage enable. So, yung voltage enable is 3 volt something. Ang voltage out natin, guys, is 1.8 volts. So, punta yan ng GPU chip. So, yung ating feedback, so, galing naman siya ng
inatawag natin sa Bicor. I think Bicor siya eh. Feedback galing Bicor. So, wala ko schematic guys ha. Based on ano lang to ha. So, palagay ng papasok sa ating feedback ay 0.7 or 0.8. Okay? Yan ang ano niya. So, tester natin ngayon sa ating actual repairing. Okay? Test natin dyan. So, sorry, malamig na siya. Exacto yung explanation ko guys. Okay na. It's cool down. So, ipakita natin sa inyo yung sinasabi kong explanation why I'm saying that issue. Bakit hindi na tayo paligoy-ligoy pa? Punta pa kung saan? Pupunta pa ba tayo kung saan-saan? Kung yun lang naman ang kailangan puntahan. Okay? So, supply natin siya ng dito, 8 pin. Ayan. Ayan, dito na lang natin yung tester. Para kita. Ayan. So, ito lang naman yung ating function, guys. Ha? So, ito yung tinetester natin kanina. So, ground tayo. Then, on natin tester. Okay, voltage tayo, guys. So, mabilisan lang tayo pag-tester. So, kasi ito ay nag-iinit. Wala tayong heatsink sa ilalim. Ano, guys? So, check natin yung voltage out agad, guys. Kailangan kasi siya magkaroon ng voltage out. Okay? Okay, power on. Kailangan may pumasok na 1.8. Boom, mayroon. Ibig sabihin, may display yan. I'm not sure. So, ang ating feedback. Yan, guys. Yung sasabi ko, 0.8 or 0.7. So, may feedback tayo. Ibig sabihin, may enable tayo kasi may voltage out tayo. Yan, mayroon tayong 3.3. Yung ating Bin, what is Bin? So, 3 volts wala yung Bin natin. Ayan, may display na siya, guys. Yan. Okay na, patay na natin. Mag-iinit yan. Ayun, yun yung aking sinasabi, guys, na explanation kanina. Ayan. Sana naintindihan nyo guys yung aking explanation. Ang issue ng ating GPU ay not detected. No power. Yes, no power. Not no pan spinning. Pag sinabi kasing no pan spinning, ibig sabihin either may problem sa GPU chip, walang supply, walang power, walang nasisensor na init, kaya hindi umiikot yung pan. Okay. So, ayun ba yung problema natin ay na ito sa ating supply sa GPU chip saka sa feedback ng kanyang Bicor IC. Mga Bicor IC. Yan. So, yun yung issue natin. So, I think the problem is solved. Pero, I'm not sure. Kailangan natin siyang i-stress test. Kasi, pag uli ito ay bumigay at nasira, either may problem sa iba, sa GPU chip. Maring ano, paano ba? Try pala natin ano guys, baka may problem kasi sa VRAM niya. Try natin i-run natin yung memory reader para malaman natin kung may problema sa kanyang VRM. Okay, para baka kasi yung naging cause, yun ang possible. Or nasira lang siya dahil sa overheating, masyadong mainit, kulang sa thermal paste, hindi nilinis. Dahil, at saka madumi guys yung ano. So, napansin nyo kanina, bagamat nilinis na ito nung naunang nagtingin ito, mapansin nyo, sinilip na si microscope ang dumi nito. Ayan, possible din yung nag-short. Okay, proceed na tayo sa testing. Ayan, so, of course, so, malinis na siya eh. Siyempre, nilinis ko na yun nandito kanina, nakita nyo naman. So, lalagyan na natin thermal paste kasi may display na siya. So, malinis ko na nun. Paintbrush lang naman, itong likod. Hindi naman kasi siya dumihan masyado. O wala siyang water damage or corrosion. No corrosion. Dito lang yung ano. Sarap. Okay. So, balik ko na siya. Balik na natin ang ating nare-repair. Ayan, success. I think success na yung repair natin. Kulang na lang ng stress test. Ayan guys. So, ibabalik ko na siya din. Stress test natin. Hanapin ko lang ang aking yan. So, nasa na yung ating lalagyan na natin siya ng ano. Yan, lagyan natin ng paste, thermal paste.
Well, hindi na natin dapat karamihan ng thermal paste eh. Ay, naano sa kabila. Hindi natin napansin. Pag pinares naman natin yun, pag inilagay yung kanyang ano, mapipress naman yan. So, yung ginamit pala natin guys, dami kasi nagtatanong. Puro na nagtatanong. Ayan. So, ginamit natin ay Ice Fusion Cooler Master. And ito ay 200 gram. Ang bili ko ay nasa 1,000, I think. So, original po yan guys. Cooler Master brand. May dami kasi nagtatanong sa ating mga vlogs, sa ating mga pinupost. Anong gamit mo, sir, na panglinis? Okay, lagi nating ilalagay. Ilagay na nga lang natin. So yun, napakita ko na yung Color Master. Tapos yung ating, ano, ni panlinis. Ay, ito, pakita ko nga sa inyo. Ayan, guys, para panoodin nyo na lang para hindi na kayo magtanong kung anong ginamit natin. Yan, Britone Locker Blue. Okay, dami nagtatanong eh. Halos lahat ng ating post, vlog, ay tinatanong kung anong ginamit. Ayan. So, anong tools natin ginamit? Ah, ito, Twister, 250, 300 lang to. So, alloy, Twister. So, nabili natin siya Lazada. Matyaga lang kayo maghanap kasi mayroong tigwa 1,000 plus 3,000 sa iba eh. Ito, no brand. Walang nakalagay na 2UUL. Ayan, so no brand. 300 lang to guys, dalawa yung binili ko. Ayan, baka magtanong kayo. So, mura lang siya guys. Matibay ito. Malaki ng kinita nito. Siguro kinita nito ay mga 60,000 na bought nung binili. Ayan. Twister. Okay, dami nating patalastas. So, proceed na nga. Ito oh, tagal nang hindi pinalitan ng ano. Matigas na. Itong nakasira. Panigurado. Matigas na siya. Tutong na. Tutong na siya. So, kailangan ko ng pangsikwat. So, gagamitin natin ay plastic. Ayan. Mas para hindi magasgas. Pag ginamit mo dyan ay metal, gasgas yan. Ayan. So, yun na, I think ito yung naging issue, kaya nasira siya, guys. So, this is a 8 gig. So, mga nagtatanong, magkano labor ko sa 8 gig? Depende, guys, sa 8 gig, ha. So, ang labor ko, guys, dito ay 2,000. May pyesa pa. Bukod yung pyesa, guys, hindi kasama. Ayan. So, dami kasi nagtatanong. Sabihin na, mahal ang aking talent fee. So, ayan, marami kasi nagano, medyo umaayaw ba? Ayan, so maayaw sa ating pricing. So, ganito lang yan guys. Ang masasabi ko lang, kasi marami kasi nag-chat sa akin. Actually, araw-araw, nawawalan kahit kaya binire-replyan ko yan. So, may mga nagsasabi na mahal yung pricing, hindi na maayaw dahil cost daw mahal. So, ganito lang yan guys. Ang masasabi ko lang dyan sa about sa price ko, hindi na natin itatago. 2,000 yung charge ko dito dahil ito ay 8GB then RX 580. Okay? So, 2,000 yung labor ko. Then, price, ang parts not included. So, may presyo din yung parts. So, ang parts depende sa price niya kasi binibili din natin yan. Okay? So, kung itatanong nyo, masyadong mahal. So, experience guys. Experience sa GPU repairing. Ang masasabi ko lang ay kung ayaw mong ipagawa sa akin, ay, ipagawa mo sa iba. Yan. Hanap ko yun ng ano, pwede kayo mag-canva sa ibang technician. Ngayon, pag hindi nagawa ng technician, saka nyo siya nandalin sa akin. Ayan, ganun lang yun, guys. Kasi ilan lang naman kasi yung gumagawa ng GPU na talagang marunong sa GPU. Yan. So, kaya ginagamit natin yung experience na kahit tayong last option na nagre-repair ay nagagawa natin yung mga nanggaling na sa mga technician. Ayan. Kaya, yun yung pricing ko, guys. Kaya, hindi natin masisisi ang bawat isa. Depende yan. Pamurahan sa presyo.
Pero yung pricing ko guys, ay ganito. Ayan talaga. Saka mapapansin nyo naman, based lang dito sa video, kahit na nakat-cut natin yung video natin na repairing. So, ano siya? Umabot siya ng 1 hour to 4 hours ng repairing ng GPU guys. Yan ang inabot. Lampas pa dyan guys, 1 to, yung pinakatansya ko lang 1 to 4 hours. Lampas pa dyan guys ang inaabot. Minsan, isang araw at kalahati isang GPU lang. Mapagana ko lang siya guys. Ayan. Saka sa repair ko guys, nakakadalwa lang ako na GPU sa isang araw. Yan ang medyo malungkot. Kasi mahirap talaga siyang gawin guys. Hindi siya kagaya ng laptop na mabilisan. Pag ang ano kasi, GPU is a board level repairing. Hindi siya palit ng thermal paste, palit ng thermal pad. So, madali lang yung mga ganon. Basic yun eh. Pero yung GPU, kailangan mo alamin ano yung functionalities. Ano yung nawawalang voltage supply. Bakit wala siyang power. Hindi kanyapat na pan-spinning is may power. So, hindi po yun ganon. Pan-spinning is natural nagpa-pan-spinning yung ating GPU. Pero wala siyang power, kung mapapansin nyo. May main power rail siya eh. Tama ba yun? Ano kasi, ang ating GPU is walang primary power. Secondary power lang siya galing sa motherboard. Yun kasi siya eh. Kaya mapansin nyo, pan-spinning, sasabihin natin may power. Actually, yung pan-spinning is may minsan na masaklap na hindi na siya nare-repair. May problema ang GPU chip. Kaya hindi masasabi natin na nakabili tayo second hand, is may power, ay okay na. So, minsan, wala na rin siyang chance. Ayan. Okay, dami ko nang sinabi. Dami na nang patalastas na aking sinabi. So, pagbigyan nyo na ako. Birthday ko naman ngayon. Ayan. So, babalik ko na siya, guys. Malinis na siya. Okay. So, dahan-dahan lang yung pagbalik. At tansyahin ko lang. So, huwag natin ididikit agad-agad. Sipatin natin ang butas ng tornilyuhan. Ayan. Para hindi masayang yung thermal paste. Kasi kakalat siya masyado pag nagalaw-galaw mo ganun. Ayan guys, so stress test ko na lang ito. So, ikakat na natin yung video dito muna. Then, tuloy natin mamaya. So, haba pa yung oras natin. Okay? Kailangan natin bawasan. So, hindi ako masyado kasi nag-i-edit sa video editing. So, pinagdidikit-dikit ko na lang siya. Then, mapansin nyo, mayroon na tayong pangalan dyan. May address na tayo, tapos may pangalan ng ating ano. So, hindi na masyado ako nag-i-edit kasi marami akong ginagawa, guys. Sa totoo lang, pila natin araw-araw is maabot ng 20 peraso. So, isang araw yon pila. Napapababa natin, madadagdagan naman. So, marami talaga tayong customer. Okay? Kaya, no editing tayo masyado. Okay? So, pagtyagaan nyo na yung aking video repairing, may matututunan kayo dito kahit paano. Ayan. Okay? So, just wait for stress test. So, ayan. Ito na yung ating ongoing testing and benchmarking. Ayan na siya, guys. Ayan, it's working na siya. Ay, sana ba ako nawala ko? Ayan. Ayan, guys. Nasa testing na tayo. On games testing na ako. Ayan, so, okay na okay siya, guys. Success na success ang ating repair. Ayan ang ating, ano. So, 8 gig siya, guys. 8 gig. So, timer natin. Ayan. Ayan. So, oras natin. Ayan. So, 57 minutes. Mag 1 hour na tayo ng games. So, okay naman siya. It's working fine. So, ano bala siya, guys? Isa China. Isa China video card. So, nalagay kasi dito. AMD Radeon RX 580 2048SP. So, wala akong makita ang BIOS ano niya, program sa Tech Power Up. So, nakita ko sa research ko siya is sa China. China yung nakalagay. China GPU yata.
Yun yung nakikita ko, is China GPU facturer na ano. Hindi siya sa awan, medyo magulo ano siya guys, yung parang ano. Yung kung tawagin natin dito sa atin is made in China na ano. Chip fake. Madaling salita is parang fake siya. I don't know, hindi ko sure, pero parang ganun siya eh. Is sa China. Sa hindi kasi siya open sa pag ni-research ko siya guys. Pag nag-search tayo ng mga ano niya, BIOS program. So, hindi siya open. Ayan. Nag-try kasi ako ng RX 580 lang. So, ang wala nakalagay lang kasi dun guys is mga OC, tapos Black Edition, XXX, ganyan. So, yun lang yung mga nakalagay sa version ng FX 580. So, ito kasi isang nakalagay, ano siya, 580, 2048 SP. Parang ganun siya. I'm not sure. Parang nakalagay kasi dito pag nilook up ko siya, pag tinignan ko yung BIOS sa ano niya. From China siya. Ayan. So, black wall pa nakalagay sa kanya na pero pag nag-search ako ng kanyang BIOS program, so iba siya. Kasi naka ano ito guys, naka pull, naka OC. Pero hindi siya OC, nakalagay sa ano nito version. Yan, pag sinignan ko yung kanyang mga features. Yan, nakalagay kasi di DDR5 to 256-bit. Tapos maganda siya, mataas yung ano, yung mga specs. Yan, okay na okay guys sa gamings. It's working fine. So, sa temperature naman, eksakto lang. Sa temperature natin, umabot lang ng 58 degrees sa habang nag-games tayo, isang oras na tayo nag-games. So, okay naman, it's working fine. Ayan. So, hindi lang masyado maganda yung pagkaka-design niya. It comes to ano. Kasi mapansin nyo. Ayan. Medyo napangitan ako doon sa heatsink. Maliit lang kasi yung heatsink niya. Then, yung kanyang ano niya. Yung kanyang VRAM. Wala isang heatsink. Siguro, palagay ng old version kasi siya guys. Kaya ganun siguro. Ayan. So, ganda kung mapapalitan nga siya ng ano eh, hits na ng kanyang ano. Compatible dito yung ano, yung, kasi pareha yung S, yung XFX ay parehas ng his na video card. Makakuha siya ng heatsink nun. So, maganda-ganda, may malalagyan niya yung VRAM ng kanyang thermal pad. Tapos, maano, para yung temperature, mas maganda. Kasi ito, dual BIOS. Tinaray ko na siya, hindi gumagana yung isang BIOS niya sa low. Hindi siya gumagana. Na-try ko na siya eh. Pero ang gumagana lang yung pull. Yung naka-pull. So, I think ginagamit siya ito sa mining. Pero hindi pa nagre-reply yung ating customer. Pero okay na siya. It's working fine. So, napaglaroan na natin sa games. Okay naman. So, parang wala naman ako nakita ang issue. Ayan. So, iyan ako na sa may-ari. Babalik na natin. At sisingilin na natin. Call of Duty po rin yung akin nilalaro guys. So, ito yung ating libangan habang nagte-testing. Yan. Natapos ko na nga ito. Ika-testing natin sa mga ano eh. Patay. Takbo. Yan. Dead. So, natutuwa ako dito sa laro na ito eh. Boom. Lipad. Ayan siya. Ayan, so, ayan pala. So, nakalimutan ko. Nag-games ako tuloy. Ayan tuloy. So, okay na yung ating repairing, guys. So, end up ko na yung ating video. Yung video repairing natin. So, sana kahit pa paano nakatulong yung mga nauna nating video repair. Kung paano natin siya ni-repair. Sana makatulong sa inyo. Ayan guys. Okay na. It's working fine. Okay. Singilin na natin yung may-ari. Ayan. So, sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Paki-subscribe na po. Mag-comment lang kayo. Then, like nyo na rin. Para naman na-improvement. Ma-improve ko pa lalo yung ating ginagawang video repairing. Kung may mga tanong kayo, sabihin nyo lang, mag-comment lang po kayo.
Ayan, para ma-improve natin. Tapos masagot ko yung mga katanungan. Okay? So, see you on the next video. Bye-bye!